my channel. And for today's video, sasagot lang ako ng ibang mga katanungan sa aking dito. So, unang question is from Ian Rose Carpena. Ano pong pampakapal ng kuko? Kasi naglagay po ako ng polygel extension. Nung tinanggal ko po, sobrang nipis na talaga ng nails ko. Nayuyupik na po. Actually, hindi naman sa product na ginagamit natin kung bakit numinipis yung nails natin. Numinipis siya kapag nag-overfile tayo. Numinipis siya kasi minsan kapag nasusobrahan na tayo sa profile, hindi, yung iba sa inyo siguro hindi naglalagay ng base coat. So, gaya nga na sinabi ko sa huling video ko, dapat lagi tayo naglalagay ng base coat. So, ano ba yung base coat? Kasi sinagot ko yung tanong niya dito. Ang sabi niya, tinanong ko siya kung naglalagay ko siya ng base coat. Sabi niya, opo, naglalagay po ako ng nail prep at primer. So, yun. Nail prep and primer. Ito siya, guys. Ginagamit to pang prep lang ng nails. Hindi siya pang protection ng nails natin. So, kapag sinabi kong base coat, pag tinanong kita kung anong base coat is ganito. Nakalagay talaga base coat. So, tuwing bibili kayo sa mga online shop, di ba? Kung may brand kayo na paborito, meron silang base coat, meron silang top coat. So, ito sa Rosaline, meron silang sariling top coat at saka base coat. So, ayan siya. Etong base coat, pwede nyong ilagay, pwede kayong maglagay at least 3 beses bago kayo maglagay ng pinaka-gel polish nyo or na dipping powder. Pero sa dipping powder, meron silang sarili. So, iba yun. Parang itong brand na to, marami kasi guys, maraming brand. So, itong brand na to, meron din siyang sariling base at saka top coat. Itong brand na to, meron din siyang sariling base at saka top coat. So, ayun. Iba yung nail prep, iba yung primer sa base coat. O, sige. Diba, nag-push ba ka ng cuticle, pinail mo na, binaf mo na, tapos naglagay ka ng nail prep, naglagay ka na ng primer. Ngayon, yung sinasabi kong base is yung base na kasama ng brand na ginagamit nyo. Or kung wala kayong ganun, pwede kayong gumamit ng builder gel. Huwag kayong gagamit ng top coat as a base coat. Bakit? Kasi may mga top coat na no wipe na siya. Yung hindi mo na kailangan punasan kasi wala siyang sticky layer. So, ang kailangan nyo is yung base coat dahil may sticky layer yun, di ba? So, yung lagkit noon, yun yung mag-a-attach or yun yung magbaband doon sa natural nails nyo at saka doon sa pinaka-extension na gagamitin nyo or doon sa product na i-apply nyo. So, yun yung kailangan yung dagdagan sa nails ninyo, yung base coat. Kung kinakailangan nyo lagyan ng 3 layer na maninipis, okay lang yun. Bakit kailangan nyo maglagay ng base coat? It's because para ma-protectionan yung natural nails nyo sa mga nilalagay nating product sa nails natin or sa extension natin. And para kapag magtatanggal tayo ng kunyari ito, magtatanggal na ako nito. Ngayon, pag tinanggal ko to, ito lang talaga yung matatanggal ko. Hindi ko matatamaan yung natural nails ko kasi minilagay akong builder gel. So, may cover siya, may protection yung natural nails ko doon sa nilagay kong gel polish. So, ganun. Huwag kayong gagamit ng polygel ng diretso polygel agad. Wala kayong base. Palagi kayong maglalagay ng base coat para pag magtatanggal kayo, may protection yung natural nails ninyo. Ganun dapat. Para hindi ninipis yung nails natin. Lalo na, siguro kasi nag-overfile kayo na talagang gusto nyo lahat tanggalin. Huwag ganun. Mag-iiwan at mag-iiwan kayo ng product. Okay? Ganun dapat. Okay, next question is from Olena Marie D. And ang question niya is, hi sis, yung polygel ba hindi kaya tanggalin ng nail file plus soap? Need ba talaga ng nail drill? Okay, so hindi naman kailangan ng nail drill. Yun nga lang kasi kapag may nail drill, mas mabilis mo siya matatanggal. Pero kung wala kang nail drill, pwedeng nail file. Tapos, make sure lang na panipisin mo muna bago mo siya i-soak sa
acetone para mas mabilis mo siyang matanggal. Kasi pag makapal pa, kahit ibabad mo ng ilang oras yan, matagal mo siya matatanggal. Kaya make sure nipisan nyo lang muna bago nyo siya ibabad. Okay, next question is Dian Rose Carpena. I think na anak ko kanina. So, ang question niya is, ano pong matibay na nail extension? Syempre matibay acrylics. Yun nga lang, yung monomer, sobrang tapang. Hindi ko kinakaya yung monomer. At saka dito sa atin sa Pilipinas, wala pang magandang brand na hindi galing China o galing China. Maraming mabibili sa AliExpress pero kasi ang tagal ng shipment nila, 2 to 3 months inaabot. Tapos, although mura, nga lang matagal lang talaga. Next na nail extension na matibay for me, past few months talagang kinaadikan ko is yung builder gel. Ayan. Kung mapapansin nyo sa mga bagong video ko, palagi kong ginagamit ngayon is yung builder gel. Pati pang encapsulate, siya yung gamit ko. Lalo kapag gusto ko ng mga transparent nails or glass effect nails. Ayun, maganda siya kasi sobrang clear niya. And matibay talaga siya. Sobrang tibay. Kaya ayun, kinaadikan ko siya ngayon. Next question is from Crystal Valderrama. Hi sis. Ano ba mas mainam sis? Dapat ba makapal yung polygel na ilagay mo para di masira? Ako kasi lagi naputulan ng kuko dahil minsan manipis paglagay ko ng polygel. Okay. Actually, wala naman talaga siya sa kapal. Nasa structure siya ng nail kung paano mo siya gawin. So, ako, ang ginagawa ko is, yung dito sa part ng cuticle is, hindi ko kinakapalan. Pero, binibuild up ko yung apex niya dito. Yung magdudugtong sa extension ko at sa real nails ko. Ito kasi yung pressure point natin sa nails. Itong part na to. So, ayun. I-build up nyo yung sa apex. Nipisan nyo yung sa cuticle. Nipisan nyo yung dito. Tapos, ito yung apex, di ba? So, ayan. Diyan kayo mag-focus sa may pressure point. And also, ito. I-share ko to sa inyo. After nyong mag-polygel, hindi kasi ako gumagamit ng clear polygel na. Ito na talaga ginagamit ko ever since na purchase ko siya. Sobrang ganda niya. Kasi ang polygel, kapag tumatagal, and lagi natin ginagamit yung kamay natin, di ba? Ang tendency ng polygel, kapag masyado mo siyang ginagamit, or naglalaba ka, naghugas ka ng plato, or kung ano pa yan, yung dito sa gilid, mapapansin nyo nagkakauka, nabubungi siya, and normal sa polygel yun. Kaya ang ginawa ko is, after ko mag-polygel, lagi ako nagpapatong ng builder gel. So, siya yung nagpo-protect tsaka nagpo-cover dun sa pinaka-polygel. And tumitigas siya. Hindi na siya malambot. Hindi ako napuputulan. So, gamit kayo nito. Mura lang to. Wala pong 100 pesos to, guys. So, meron ako nito. 3 kagad yung pinili ko. Sobrang marirecommend ko talaga to. So, yun lang. Wala siya sa kapal. Nasa pag-build up mo yun. Nasa structure ng nail tsaka, ayun. Basta, yun talaga. Number 1. Is from Charlotte Parales. Polygel versus gel builder versus acrylic. Ano pinakagusto mong way of extensions? Ngayon, to be honest, gel builder. Yun yung kinahihiligan ko ngayon. Nakaka-addict siya. Paano masabi? Yung paglagay ko sa kanya, manipis lang muna, nilalagay ko. Parang pinaka-foundation ng extension ko. Tapos, wala pang 10 minutes, tapos ko na siyang ilagay. Tapos, pwede ko siyang gamitin sa gel polish lang kung gusto ko ng gel. Dipping powder kung gusto ko ng dipping. Tsaka pag gusto ko mag-encapsulate, yan lang gamit ko. Sobrang flexible niya, guys. Ang ganda niya. Yun lang yung masasabi ko. Kaya, eto, gel builder talaga ako ngayon. And sa acrylic, kung napapansin nyo, hindi ako masyadong gumagamit ng acrylic kasi nag-allergy ako. Nagkaroon ako ng allergy reaction sa acrylic. Tsaka sa nail glue.
Hindi ko alam kung bakit. Kaya kung mapansin nyo, hindi ako nagne-nail glue. Ang ginagamit ko is, ito na lang din as glue. So, ayan. Okay, from Sweet Tooth. Sweet Tooth talaga. Tips po para di mamuti polygel dahil sa alcohol. Nagkaka-white po kasi pag nagiging matikit polygel things. Okay. So, minsan nagkaka-white dahil minsan sa brand ng pinaka-product na ginagamit natin. So, meron ako dito iba-ibang klaseng brand. Pinaka-favorite kong brand na hindi pa rin nag-i-stock si seller is itong brand na to, guys. Yan, gustong-gusto ko tong brand na to. Buildable siya and maganda siya. Also, this one, okay din to. Acrygel. And lately, sa mga videos ko, kung napanood nyo na, ito yung ginamit ko, yung Rosaline. Nasa IG ko rin siya, guys. Ang pinaka-hate kong product, talagang namumuti kahit na anong gawin nyo. Madami or konti yung paglalagay ng slip solution or ng alcohol, talagang namumuti siya. Ito yung pinaka-pangit na brand na nagamit ko talaga. As in, hindi ko siya sinisiraan pero ayoko talaga siya. Ito siya, guys. So, ito yung kauna-unahang brand ng polygel na nagamit ko. And bumili ulit ako ng 4 na hindi ko naman nagamit. 4 pa talaga yung binili ko. Kasi gusto kong i-testing ulit kung bakit siya namumuti. So, nasa talaga, itong brand na to yung may problema. Hindi dahil sa slip solution or yung alcohol na gamit ko. Pangit talaga siya. So, namumuti siya minsan kapag kulang yung gamit natin ng slip solution or minsan kapag sobra yung lagay natin ng slip solution tapos basa pa siya. So, basa pa yung nails natin tapos ilalagay na natin sa UV. So, ayun, minsan nagpuputi siya. Pero kapag ganun, punasan nyo lang ng alcohol para mawala. And make sure kapag gumagamit kayo ng alcohol, huwag yung alcohol na mabango. Kasi yung mga mababangong alcohol is my oil, minsan. Kaya yun, huwag nyo na lang gamitin yung ganun. Gamit kayo yung mga, talagang mga green cross, yung mga matatapak na alcohol na yun. So, ngayon, yun lang naman yung kung bakit namumuti minsan. So, yun lang guys. Yun lang muna yung mga questions natin for today. Kung may mga question kayo, comment down below kung ano yung mga questions nyo or pwede nyo akong i-message sa Instagram ko. Doon, nag-reply talaga ako. Well, dito rin naman, mabilis din naman ako sumasagot. Basta nakita ko yung notification, nag-reply talaga kaagad ako. Kasi alam ko yung pakaramdam na pinag-umpisa ka pa lang sa nails tapos hindi mo alam kung saan, kung ano yung kailangan mo, kung ano yung unang kailangan mong bilhin, yung mga ganyan, kung paano mo gagamitin. Nag-start din ako dyan. Pati sa pagmipis ng kuko na nababalik na nayuyupi, nanggaling din po ako dyan. Kaya, ayun. Nag-try talaga ako mag-research kung maraming nagtuturo, kaso kasi puro international, walang Pilipina. So, ayun, kaya nag-try talaga akong gumawa nito. Kung nakukulangan kayo sa mga information, I will do my best na dagdagan pa yung mga information na binibigay ko sa inyo. And, ayun. So, thank you so much for watching. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, subscribe ka na para lagi kang updated. And, yun lang guys. Ingat tayong lahat. God bless. Bye guys.